kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang binatikos ni Senador Manny Pacquiao ang pamamahala sa korupsyon ng Administrasyong Duterte, ay dito na nagsimulang uminit ang lahat. Ang dating magkasangga na si Pacquiao at Duterte ay kaagad na lumamig sa isa't isa. Tinanggap lahat ni Pacquiao ang mga bira sa kanya ng Pangulo na hindi gumaganti kapareha ng estilo ng Pangulo sa pagbira sa kanya. I have a term for that. It is not mine. I just borrowed it. But I think Pacquiao is punch drunk. Punch drunk. And I leave it up to you. Mayroon man kayong cellphone, hanapin ninyo. Nandun pa rin po yung respeto ko sa ating Pangulo. Maaring hindi naintindihan ng Pangulo, maaring mali ang impormasyon na nakakarating sa kanya. At gusto kong malaman niya na hindi ko po siya inaaway. In fact, tinutulungan ko po siya na ibulgar ang lahat ng mga korupsyon. Kasi naniniwala po ako na ayaw din po niya ng korupsyon. Ako po ay nagpapasalamat sa ating Pangulo dahil binigyan niya tayo ng pagkakataon na tulungan siya na sugpuin ang korupsyon. Huwag po kayong magagalit sa akin, Mr. President. Dahil tumutulong lamang po ako sa nais niyong sugpuin na korupsyon. Simula noon ay dito na nag-umpisang magkaroon ng napakaraming bashers ng senador. Pati ang longtime best friend ng Pangulo na si Pastor Kibuloy ay ayaw din magpaawat sa kanyang pagbanat kay Pacquiao. Hindi ka pwedeng maging navigator namin. Kakayahan mong ganyan? Sorry na lang to say, hindi kita minamaliit. Pero para sa inang bayan ito, 112 million Pilipinos, ang future nila nasa kamay mo. Tapos aasahan ka namin sa International Community of Leaders, makikipagpulong ka doon. E dito lang ngayon, nagkakamuritsing ka na. Hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Pero hindi kagaya ng pagrespeto ni Pacquiao sa Pangulo na hindi ito bumabanat ng personal bilang gante. Sa pagbira sa kanya, pagdating naman kay Kibuloy ay iba ng usapan. Libel ang inabot na asunto ng pastor sa senador dahil umano sa kanyang mga mali at mapanirang mga aligasyon. Sa matatandaan, noong magkasangga pa ang Pangulo at si Senador Pacquiao ay puro papuri ang natatanggap ni Pacquiao sa mga netizens sa tuwing pumapalag ito sa mga tinatawag nilang dilawan. Sa sagutan noon ni Pacquiao at Drilon sa Senado tungkol sa pagpapatayo ng Boxing Commission ay puro papuri ang nakuha ni Pacquiao dahil sa pagdibate nito sa batikang senador na si Drilon. Kahit na halata namang dihadong-dihado ang sitwasyon ni Pacquiao sa debate na yun, pero dahil sa kilalang dilawan si Drilon ay puro pa rin papuri ang iba kay Manny Pacquiao. Noong mga panahong yun ay hindi pa masyado naging issue sa mga pumupuna ngayon kay Pacquiao ang kanyang kakayahan bilang mambabatas. Pero ngayon ay iba na. Lalo na noong mapatalsik si Pacquiao sa PDP laban at nagkaroon ng faksyon ang kanilang grupo. Simulat sa poll ay tila mabigat na ang dugo ni PDP laban Secretary General Melvin Matibag kay Senador Pacquiao, kung kaya't naging prangka ito sa kanyang mga banat sa senador. Ang ako nga po, observation ko dyan, for a long time already, hindi naman po ito yung unang pagkakataon, si Senator Pacquiao is been singing the tune of the opposition, yung po kanyang baka sinasabi. Yung po yung mga mababasa niyong memes at mga sinasabi niyo sa Facebook na mga dilawan eh. Kaya po nakakalungkot na ganun po yung kanyang postura. Hindi na nga napigilan pa at talagang nag-cross na ang landas ni na Senador Manny Pacquiao at Attorney Melvin Matibag sa nangyaring budget hearing sa Senado. Pero bago ang showdown na yun, ay ginisa ni Senador Pacquiao si DOE Secretary Alfonso Cuse kung paano nakakuha ng kontrata sa gobyerno para mag-manage ng spot market ang Independent Electricity Market Operator of the Philippines
o IEMOP. Kahit na meron lamang itong kapital na 7,000 pesos, bawal daw ito umano sa ilalim ng Electric Power Industry Reform Act o EPIRA. Dagdag pa ni Pacquiao na isa sa mga board ng IEMOP ay asawa ni Attorney Melvin Matibag. Kaagad na pumasok si Matibag sa pag-uusap at sinagot ang mga patutsada ni Manny Pacquiao. Alam mo, kanina pa ako nakikinig eh. I even watched the video of Senator Pacquiao. I hope this is not covered up in immunity eh. Unang-una, Mr. Chairman, yung mukha ko ipinaster doon, pinanggit doon. I want to know, ano ang kinalaman ko at ng trans ko doon sa PEMSA at IMAP? If Senator Pacquiao only read the IPIRA law, buong kwento nito eh. Trans ko noon ang operator muna bago nag-PEMC. At tinansfer yan sa PEMC. Wala na trans ko dyan. Alam niyo, let's call a spade dito sa hearing na to eh. This is all political, Senator Pacquiao. Alam naman natin to, ito yung pinapasabi mo nung bago ka umalis eh. Nung umalis ka, na sinasabi mo, meron kang pasabog. Bakas sa pagmumukha ni Matibag na inis ito at nadala ng kanyang emosyon. Kung kaya siguro nasabi nito na pinupolitika na naman ni Pacquiao ang nangyayaring hearing. Kaagad na sinaway ni Senador Sherwin Gatchalian ang nanggagalaiti sa galit na si Matibag. Pero tila hindi pa rin ito maawat kung kaya't minabuti na ni Senador Gatchalian na imute ang mikropono ni Matibag. Kung kaya't hindi na marinig ang mga pinagsasabi nito. Kaagad na pinagsabihan ni Gatchalian si Matibag na wala siyang karapatan na tawagin ang nangyayaring hearing na isang politikal. Sabay sabi nito kay Matibag na you are out of order. Dagdag pa ni Gatchalian na binigyan umano ng pagkakataong sumagot si Matibag sa mga tanong ng senador. Pero ininsulto niya umano ito sa pagtawag na isa itong political hearing. Kaagad na bumanat si Senador Pacquiao sa inasal ni Matibag at sinabing bastos umano at parang walang pinag-aralan ng abogado sa kanyang ipinakitang ugali. Dagdag pa ni Pacquiao na parang nagpapakita umano ng kanyang tapang si Matibag. Pero hindi umano tumatayo ang mga balahibo ng senador sa mga banat ng abogado. This is my committee and you have no right of calling this hearing a political hearing. This is a budget hearing. The senators are entitled to ask policy questions. So you have no right of calling this a political hearing. You're out of order. You're no longer recognized. We've given you a chance to answer the policy questions, but instead, you insulted this committee by calling this a political hearing? Hindi naman fair yun. So I'm directing the committee secretary to remove Attorney Matibag from the list here in WebEx. He's out of order. Mr. Chairman, sorry for that. Bastos itong si Attorney Matibag eh. Hindi kagalang-galang, wala parang hindi nakapag-aral, Mr. Chairman. Sorry to my word, but yan ang totoo, dapat magpakita naman ng pag-alam. Eh akala mo kung sinong matapang. Okay. Pala naman siguro niya, tatayo yung balahibo ko sa kanya. Kaagad na humingi ng pasensya ang kapartido ni Matibag na si Alfonso Cuse sa nangyari. Mukhang palalim ng palalim ang hidwang ito habang papalapit at papalapit naman ang eleksyon. Ano pa kaya ang pwedeng mangyari sa mga susunod na araw, linggo o buwan? Parang nakatuon palagi ang maaksyon ng mga pangyayari sa kandidatura ni Senador Pacquiao. Kung gaano siya pinuri noon dahil sa kanyang ambag na kasikatan para sa ating bayan, ay siya namang pagdurog sa kanya ngayon. Ikaw, sa tingin mo ba'y makakabawi pa kaya si Pacquiao laban sa mga banat sa kanya? Bastos itong si Attorney Matibag eh. Pinagmamalaki na matalino, pinangyayabag pa niya na mas matalino siya, pero dito sa attitude niya eh, hindi kagalang-galang, wala parang hindi nakapag-aral, Mr. Chairman. Eh akala mo kung sinong matapang.
Pala naman siguro niya, tatayo yung balahibo ko sa kanya. Kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod, dito sa Historiador.